tamang-tama ay pakulam na tayo. Mga kasinaga, good morning. Isang pinagpalang araw po. Ngayon pala mga kasinag, hindi pa tayo nakaalis. Gawa ng ito nga may parating na bagyo. Nararamdaman namin ang bugso ng hangin. Uulan-ulan na rin. Ang gagawin ko ngayon, evacuate ko lahat yung mga gamit namin kasi napakalakas pati ng bagyo mga kasinag. Tapos itong bahay, ayusin ko. Ayan, tatalian ko naman yung bubong nito kasi yung ibang gamit namin doon lang sa malaking bahay na pinapagawa ako. Kasi yung bahay bang pinapagawa ako, hindi pa naman yun mga kasinag tapos. Bumanat ng ulan. Tatalian ko na sana yung bubong. Naghanda na ako ng tali. Lalagyan ko sana ng tali yung bubong mga kasinag para hindi bumaliktad. Hangin man ng malakas, hindi bumaliktad yung mga pawid, para hindi mabasa sa loob. Mag-iina ko nga, nag-i-impake ng mga kasinag. Inaayos na yung mga gamit sa loob. Napakalakas daw pati ng mga bagyo mga kasinag. Ay kahit tumaas, bumaba, hagip na hagip talaga kami. Nakakahagas mga kasinag pagka ganito ang panahon. Ito nakakatakot dito sa amin. Pagka ganitong may kalamidad, na lalo na ganyan, super typhoon, napakalakas pa naman. Talagang kakabahan ka talaga mga kasinag eh. Ayan mga kasinag, natalian ko na yung bubong. Ayan, kung mapansin nyo, may tali na yan. Nilagyan ko na ng lubid. Pasiguro na yung mga kasinag. Ayan o, may lubid na yung bubong yan. Tapos ito, hinarangan ko na ng rapal. Kasi mga kasinag, dito kayo mag-evacuate. Ito lang naman ang walang harang dyan, itong harap, rapal. Tapos ito, yung dating nagbagyo nun, hindi ko na inalis yan yung year na yan. Kasi mamaya yung mga gamit dito namin ilalagay. Ay, madilim. Madilim, madilim. Hindi ko mapakita sa inyo mga kasinag, madilim. Tapos yung isa kong barako na baboy, itatawid ko lang doon sa kabila. Pati yung kambing, doon na yun. Yan ang mga kaganapan na ginagawa ko dito mga kasinag. Kasi nga hindi ko makakontak yung abogado ko. Wala nang wifi, pati signal wala na. Hindi ko makontak kung okay na ba yung counter affidavit ko para mapirmahan ko mga kasinag at may pasa nila. Nagkataon man ganito may bagyo. Ay isus yan, hindi ko makontak. Tapos doon sa trabaho ko, dapat Monday makabalik na ako. Paano tayo makakabalik niyan mga kasinag kung bukas darating ang bagyo? Ayun yung alaga natin baboy Ano? Ha? Ano, dito ka lang ha? Pag nagbagyo dito ka lang Yan yung alaga nating kambing mga kasinag Nag-iisa-isa na lang ito, gawa ng yung lalaki nga namatay. Buntis po yan. Buti lang mga kasinag, bago namatay yung barako, nabuntisan siya. Ayan, buntis yan mga kasinag. Ayan ang mga kaganapan dito ngayon mga kasinag na ginagawa ko habang hindi pa tayo makakaluwas pamuntang Cavite. Si Lord na siguro mga kasinag ang may plano na ganito ang mangyari. Kasi nga kung nasa trabaho ako, o paano naman nga yung mag-iina ko, hindi nila alam kung anong gagawin nila. Lalo na ganyan kung napakalakas sa balita pa lang kasi napakalakas ng bagyo. Siguro talagang nakakaplano na ito ng mahal na Panginoon na umuwi ako at asikasuhin ko yung mag-iina ko dito. Plano na talaga siguro ito. Kung hindi man plano or nagkataon lang. Yan may mga baboy pa dito. Yan, ang baboy ko lang dito yung barako nandun tatawid ko yun mamayang hapon. Tawid ko doon sa kabila. Tapos yung mga gamit namin dito ko dadalhin mamaya. Inaayos naman ng mga bata kasi si Mrs. mga kasinag nasa bubuan sa barangay. Miniting muna ni Kapitana dahil nga dyan sa parating na bagyo na yan. Pasiguro na kayo mga kasinag, sana nga tumaas ang bagyo, wag nang buwaba. Kahit tumaas bumaba mga kasinag, hagip pa rin talaga kami Kaya pinagdarasal ko lang na sana matunaw na sana yan, na hindi kami mapuruhan. Ngayon pala mga kasinag, ito ang lagay ng dagat namin ngayon. Ayan
Kung mapansin nyo, pahibas pa lang ang dagat. Ay, dapat. Pag umaga kasi mga kasinag, malaki ang tubig dito sa amin kada kulai. Pero parang bukas, primerong bawas ang ang dagat. Ngayon pahibas. Titingnan ko dito, baka may pang-ulam tayo dito. Tingnan natin mga kasinag ha. Kuhaan ko ito dati ng bugat eh. Tingnan ko ngayon kung may makakuha pa tayo. Naghanap ng bugitis. Hindi, bugitis. Takan. Dati marami ako nakuha ng bugat dito. Nakakuha tayo, isa. Ayan mga sinag oh. Ayan, ayan. Ganito yung kukunin natin. Dalawa. Ayan mga kasinag oh. Diyan mo lang Lester. Yan, diyan mo lang. Matibay ding manguha si Lester. Ganito lang mga kasinag oh, kakapa-kapain nyo lang. Ito na oga po. Ano kung tinantik natin ko yan? Ayan oh. Di ba? Yan yung nakuha natin. Kailang piraso na tayo doon. Tapos ayan oh. Di ba? Saglit lang maghanap mga kasinag. Basta alam mo yung mga bahayan yan, kagaya nito oh. Ayan oh. Dito kasi sa amin mga kasinag, basta masipag ka lang, hindi ka mawawala ng pang-ulam dito. Dapat alam mo rin yung mga area kung anong man nakukuha na shell doon, yung mga yung mga area na bahaya ng mga shell. Dapat alam mo rin. Mga kasinag, ito yung nakuha natin oh. Yung nakuha natin pang-ulam. Ang dami nating mga nakuha mga kasinag, saglit na oras lang yan. Hinugasan ko na. At mamaya, hindi pa naman gaanong malakas ang hangin mga kasinag. Mamayang gabi, mararamdaman na namin ang bagyo. Tama-tama ay pakulam na tayo. Uuwi na ako mga kasinag, tama na ito. Ayan oh. Tama itong nakuha natin. Huwag naman natin kasubrahan. Para sa susunod na araw, may makukuha pa tayo. Lalo na may papasok na bagyo mga kasinag. Kaya tama na ito. Ayun si Chloe. Yan oh. Si Chloe at si Lester sumama sa akin pagkuha nito. Tama ito kasi mag-asikaso pa ako doon sa bahay. May mga gagawin pa ako doon mga kasinag. Kaya okay na itong pang ulam na nakuha natin.